lang ha. Final day na ng submission po ng mga entry. Mag-feelings na lang. Sisay natin kung nagana po sa Bakal mo open ko. Sama pundo, maulang. Ang pagkaya magparot. Ay yan, ang magpakutulan. Maparungan ka ano. Dahil nakuha ko. Buwan na ang natin namin. Maron? Kapian ma? Tarik namin ang daw na duwan daw na gabi. Mga nagbibigo na. Pagdawa lang baybay, pagbulo ko ang bulo, kaya namin.